Hello ka trade, kumusta? So update ko kayo dito sa Oracle Scalper. Ito yung Forex EA na automatic nagtitrade na tinesting natin para malaman natin kung profitable ba siya o hindi. So dito sa video na ito, so ito yung huling review ko. I-check natin yung naging result ng account ko kung nag-profit ba tayo or na-loss ba. So, dito natin nabili yung Oracle Scalper. So, meron siyang um, um indicator. Nagbibigay siya ng bytes sa sell signal. At pwede rin siyang gamitin as um, auto trading EA. So, automatic na siyang nagtitrade. At yun yung tinest natin, yung automatic mag-trade. Kasi wala tayong um, time mag-manual test. Kasi matagal, kailangan ng maraming oras. So, ito yung account ko na ginamit natin ng Oracle Scalper. So, dito sa account history, So makita natin dito na nag-deposit ako dito ng um, 2000 US$ dollar noong July 29 at ngayon ay October na. So nasa 2 months na nating um, ito itong um, Oracle Scalper. So ang nangyari, yung account natin from 2000 US$ dollar ang natira ay 1436 US$ dollar na lang. So na-loss tayo ng um, 563 US$. Dollar. So nasa negative 25% yung naging loss natin. So, ang um, bakit loss tayo dito? sa so, ikikwento ko sa inyo kung paano ko to ginamit itong EA. So, ito yung Oracle Scalper EA. So, automatic siyang mag trade So, ang kagandahan, yung trade niya, hindi martingale. So, consistent lang na 0.2 yung lot size. So, nag automatic lang siyang nagsiset ng um, take profit at stop loss. Example ito. Merong take profit 1, take profit 2. So, automatic na siyang nagsiset up dyan. So, iba-iba rin. Um, depende sa signal, iba-iba rin kung ilang pips yung take profit at stop loss. Okay? So, yung EA na lahat yung nagsiset setup nun. So, dito sa settings, nilagay ko sa full auto para automatic talaga lahat yung EA na yung bahala. Tapos, all trades. Tapos, nilagay ko sa yung on sa news filter para kapag may news, hindi siya magte-trade. So, nilagay ko yan. So, anong nangyari, ang daming trade na ginawa ng EA, bawat binibigay ng signal, sell signal, nagsisell siya. Pag may buy signal, nagbabay siya. Kaya maraming trade na ginawa. Pero ang nangyari, marami siyang trade. Pero ang baba ng win rate, mas marami yung loss kesa sa profit. Okay, kaya bumaba yung account natin into one for US dollar. Kaya ang ginawa ko, binago ko yung settings. So, um, dito sa expert advisors, sa properties, sa inputs, makita kasi natin yung default na nakalagay dito, am um, dito sa check dashboard kasi, naka-false kasi yan. Ganyan yung naka-default niyan. So, sinunod ko yung recommendation doon sa website nila na ilagay natin sa true. Tapos dito sa dashboard confirmation, ilagay mo dyan dito sa 1TF 2 TF3 TFS. So, ano bang ibig sabihin yan? Ang ibig sabihin ng um, 1TFS, okay, kapag merong sell signal, dito sa dashboard, Makita natin may MTRT, R1, sa R4, meron siyang tatlong time frame. So, isang time frame lang na merong am um, sell signal. So, kapag merong sell dyan, so magte-trade na siya. Kaso mababa yung win rate niya. Maraming trade, pero mababa yung win rate. Kaya ginawa ko yung 3TFS. So, example, may sell signal. Tapos itong tatlo ay am um, puro down yung arrow, yung trend. So, magsi-sell siya, magte-trade siya. Pero kapag dalawa lang, katulad nito, so hindi siya magte-trade. Kaya ang nangyari, piling-pili yung trade, bihirang-bihira yung trade. So, yun yung downside. Halos walang trade na nangyari. So, ilang, isang buwan na walang trade na ginawa. Kasi piling-pili yung signal. Hindi siya magti-trade kapag um, hindi, hindi parehas yung dashboard, hindi tatlo. Okay? So, tinesting namin ito. Binaktest naman yung indicator. So, nakita namin, namin na accurate talaga yung signal kapag parehas yung dashboard, yung tatlong time frame. Kapag tatlong um, down, so kapag may sell signal, lunggang mag-sell, so maganda yung win rate. Kaso, birang-bira yung trade. Parang one month, two months, isang trade, parang ganun. So, medyo hindi rin maganda. Parang natutulog lang yung um, account mo. Kaya, yun. Um, nasa isang buwan na, ang trade niya, ito. Itong tatlong to. Ito, ito lang yata yung trade niya. Gold. Ayan, uh, tatlong gold. So, na-loss pa yung isa. Mas malaki pa yung naging loss. Okay, kaya yung account natin hindi naka-recover. Kaya um, nakapag decision ako na stop na yung pagtest test nitong um, Oracle Scalper kasi hindi worth it um, kung tilang walang trade, kung lang yung trades. So, nalugi na rin tayo. So, withdrawin ko lang itong account na ito eh, para matest na rin sa ibang EA kasi baka maubos pa, okay? So, um, sa mga gumamit ng Oracle Scalper bilang indicator or EA, ano yung naging review nyo? Ano yung mga settings na ginamit niyo? Paki-comment sa baba para malaman din namin. Okay? So yun lang ka-trade para sa video na ito. Maraming salamat sa panonood at huwag niyo kalimutang mag-subscribe sa YouTube channel ko para updated kayo pag may bagong EA tayo na i-testing para makita niyo kung profitable ba or hindi. So yun lang. Bye-bye.